Pagkawalikan na naman. Kaya ano pa na patan niya. Agad. Kaya na kan natin. Jadi naik nanti kata ni ya. Kan mana? Ayo titingnan natin madami. May yagi ka tang. Kalian ke? No, Mike. Get smoke Roy, ako na nena. Busy. Ana ko kan get smoke. Ano po kina ko? Ano ba ma'am? Kamasa doon no? Kaya Remina. Remina. Iya. Bisa. Very. Anak orang. Si. Ketahuan kan? Ayo. Fu kan belum jangan pen mangan fu na kan. Oh, this is just a question. It's a question. You just gotta answer it. Then he might say It's alright, just answer. Yan ako rin takapon ko. Takapan sa bukina. Iya, like,
Tigil na, we. Ang gabi na agad na. Ang gabi ko na. Ya? Ayaw kita naman. Dati ka na lang ginto, ay awal ka kayo. Ano, minix. And then, Dilip, they keep that there. Tadi nga baka na maiya ka na kayo. Tawal, kan mga niya, Ano ka maiya? Anak, kami wala na kami na. anak, kamaya natin. Anak. Pera patay ganyan. Ay, dia. Kaya nga bindiran, ano nga, nakiya po naman na Roy, dito ang nili po naman na Roy. Hindi, mana? Upuan ni Birisa, upuan Birisa. Pari kaunin. Ni Sisi. Hey!
Katrinan. Woman. Ada Katrinan di sana. Nasi lumusin ako kaya tayo bato Katrinan na unang yun. Kaya na ako, tutod ka daw eh. Ay, orin kanan di Danny. Ano ko rin ko Danny. May buko ko rin kami buko kaya kinagtas rin. Ay, pa rin lagi kaya lang ako medyo. Ari, ada ko rin po rin dari tips. Ano giumin lagi? Naki, kaunan hindi na ang ano. Ano nga yun? Kaunan hindi na. Maputiran din harus siya na harus. Aray, meme. Mimi dia. Kuya. Boy, better to best sit down. Sit Wait. Wait. Estoy para te get work. Sumili. नहीं the last minute. Ya para. Siya ka kayo na si Pragay! Siya ka na ako yung guest.